Magluto tayo ngayon ng pizza. So, gagawa ko ng dough. Guys, ayan, ginabi na tayo, no? Pero ito na yung nagawa ko. Bali, ito. So, sa pan lang natin siya niluto. Tignan na natin. Hello, guys. Good afternoon. Actually, 3 o'clock na ng hapon. So, today is magluto tayo ngayon ng pizza. So, gagawa ko ng dough. And, sa pan lang natin lulutuin. So, yun yung ating gagawin today. And, gagamitin natin kung ano yung meron tayo dito sa bahay. So, simulan na natin. So, ito na siya guys, yung ating yeast na pinactivate ko. So, ilagay na natin. So, dough pa lang to guys, Alam nyo kasi, ang mga kasama ko sa bahay, puro kasi lalaki. Kailangan talaga, meron kaming pagkain. Lalo-lalo na si Hagrid. Alam nyo bang si Hagrid? Ano yan, pinag-diet pa namin yan guys. Kasi nga, ano naman siya, active kasi si Hagrid sa basketball, ganyan. So, medyo manipis yung katawan ni Hagrid ngayon, pero talagang grabe kumain yan guys. Imagine niyo na lang, puro lalaki yung kasama ko sa bahay. Kaya talagang ang hirap kung walang pagkain. Kasi sa biscuits naman, hindi talaga sila nabubusog. Lalong-lalo na si Hagrid, hindi talaga nabubusog sa biscuits yun. So, ayan. Easy lang to guys na easy lang to na recipe. So, kung kahapon guys is nagmasa tayo ngayon, mamasa ulit tayo ng dough. So, this time naman, ito naman ay para sa ating pizza dough. Pizza dough ito guys.
Guys, ayan, ginabi na tayo, no? Pero ito na yung nagawa ko. Bali ito, i-half ko pa to. Bali dalawa pa itong gagawa natin. So, ayan. So, bali apat, no? Tapos ito yung first sasalang natin. Hindi ko niya napurma talaga na circle. Pero, simple lang. Ano lang, cheese, tsaka hotdog, and then tomato sauce and ketchup. Ito rin yung ginamit ko na ketchup, yung Del Monte na original kasi. Yan lang yung meron kami. And then, itong nilagyan ko din itong minix ko. Yung Del Monte na ito, ganito. Gusto ko kasi ito kasi medyo, ano siya, maasim-asim. Yung original. Hindi yung yung blue kasi masyadong matamis yun. So, ayan, ginanon ko lang siya sa tinidor. Ayan, tinusok-tusok ko lang para may effect na ganyan. Diba? So, ito, hininaan ko lang yung tawag dito. Apoy. So, makikita nyo. Ayan, naglagay lang ako ng konting oil para hindi lang siya dumikit. So, ayan. So, sa pan lang natin siya niluto. Tignan na natin kung ma-melt yung ating tsaka maluto yung ating dough. Medyo ginabi na tayo, guys, no? Gabi na. And then, umuulan pa. So, ito ay hapunan na namin, guys. So, ipa-partner ko dyan is egg. Pwede din naman ham. So, yung mga namin. So, ganun lang. Ayan, guys, natapos ko rin. Ito yung last na niluto ko. So, apat yung ating nagawa na pizza. So, ayan. So, ayun, guys. Gabi na nga. And medyo maingay yung aming lutuan. Pero, ayun. I-continue na natin to bukas kasi parang konti lang na natin yung nag-vlog ko. Pero, ayan, kakain na kami. So, yan yung ating pizza. Maglilinis muna ako ng ang ating lamesa. Okay? So, si Hagrid, ayan, nakatulog kasi siya kanina. Ayan, ngayon. Pagkatapos mo magluto, nagising siya, te. O, diba? Bongga. O, si Papa, ayun, nagluto siya ng ni Ashi. So, kita-kits tayo late. Bukas.